Kumusta po mga sir? Medyo matagal-tagal din po tayong na-park sa paggawa ng video. Pero heto na po ulit, sana ay magustuhan nyo ang bagong POV ride natin. May gagawin po tayong kakaiba sa POV episode na ito. In response po doon sa mga nag-request na kung pwede na gumawa ng POV video na kasama yung paa para makita yung clutch, brake at gas pedal. At syempre, ultimately, para makita kung paano ba natin tinitimpla yung tatlong pedal na yon. Quick disclaimer lang po, hindi po tayo expert sa pagdadrive ng manual. Hindi rin po tayo instructor. So please mga sir, take everything with a grain of salt. Pagas lang po tayo saglit, then diretso na po tayo sa POV with the view of the pedals. Kung nagustuhan niyo po ang POV episode na ito, huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe. Hanggang dito na lamang po mga sir. Maraming salamat. Kita-kits po sa susunod na video.